po si Liza Torres, anak po ni OFW Teresita Beruela Torres na namatay sa Jeddah po noong June 6, 2025. Alas 7 po sa Saudi Arabia time. So mga alas 12 po yan dito sa Pilipinas. Nasa King Fahad General Hospital po siya until now habang nire-record ko po to. Tapos, ang dahilan po ng ikinamatay niya po is, inoperahan po siya, tinanggal po yung abdo niya kasi nagka-gallstones po siya. Tapos may bumara dun sa tubo, papunta dun sa abdo niya. Naninilaw na po yung buong katawan niya. So, humihingi po ako ng tulong sa Tabang Ora mismo po na mas mapadali yung pag-uwi po ni Mama. Isang overseas Filipino worker sa Jeddah, 6 na taong nagtatrabaho bilang massage therapist, ngunit sa kasamang palad ay binawian ng buhay nito lamang ika-6 ng Hunyo matapos na hindi kayanin ang isinagawang operasyon sa atay nito. Una sa lahat, kami po ay nakikiramay sa inyong pamilya. Maaari nyo bang maikwento sa amin kailan naipaalam sa inyo itong nangyari sa iyong nanay? Ang nagpaalam po sa akin, yung brother ko po. Kasi dalawa lang po kaming magkapatid. Nakausap ko pa po si Mama bago yung operation niya. Mga June 3 ng gabi or hapon. Tapos pinag-uusapan namin, natatanggalin yung abdo. So sabi ko nga sa kanya, mag-ingat po siya sa pagkain pag nawala na yung abdo niya. Mga June 6, mga gabi, alas 8, pumunta po yung brother ko sa akin. Kasi mayroon na po akong sariling bahay. Nasa tabako din po. Tapos sabi niya, patay na daw si Mama. Sabi ko, hindi ako naniniwala, sir. Kasi, yun nga, sabi ko, okay naman po siya nun. Sabi niya, wala siyang nararamdaman. Sabi ko, wag mo nang mag-cellphone. Kasi, kailangan niyang mag-recover. So, okay naman po yun. Tapos, nag-send pa ng selfie June 5 ng hapon. I'm not sure kung anong oras po sa Saudi noon. Mga alas 4. Selfie si Mama. Nag-send sa brother ko. Tapos, okay naman daw sabi ni Louie, yung brother ko po. Noong mga June 6, nabigla kami. Di tinawagan ko po yung magbabantay. Sabi niya, patay na daw. Sabi ko, asa yung proof? Sabi niya, wala na daw po. Tapos iyak na sila ng iyak. Sabi ko, kailangan ko ng ebidensya. Sabi niya, hindi daw nila masilip sa morgue. Kasi po, bawal po silang pumunta doon kung hindi ka mag-anak or embassy. Saktong 2 days po. Namatay na po siya. Actually, wala na po siya sa ICU noon eh. Nag-ICU siya after operation. Sunod na yun, namatay na kinabagan. Tapos tulog daw, namatay. Tapos yung dadalaw sana, magbabantay sana, hindi na pinapasok. Binigay na lahat ng gamit ni Mama, pati cellphone. Na-confirm talaga, as in, na-confirm namin nung nabisita na nila. Opo. Ito na. Opo, nung during and after operation, ma'am, sino po yung kasama niya doon sa ospital at sino yung nag-aalaga sa kanya? Yes, ang nag-aalaga po sa kanya, yung si Ate Halima, yung kasama niya sa bahay po ata. Tapos, siya rin yung nakasama niya nung first, nag-non-surgical po kasi siya, sir. Nag-endoscopy muna. Tinanggal yung bara dun sa tubo, papuntang abdo. Kasi may pumasok na dun, may nahulog na dun na gallstone. Tapos, akala niya, surgery lang yung gagawin sa niya. So, nung nagpa-laboratory after endoscopy, lumabas doon, kailangan niya na talaga ng surgery. Kasi hindi nawala pag paninilaw niya, sir. Yellow na talaga siya. Saan niya kaya ito nakuha, itong ganitong sakit? Meron ba itong history, itong nanay mo, na meron talaga siyang sakit? Wala naman, sir, siyang history. Basta mahilig lang siya kumain, sir. Tapos, ang sabi ng kapatid ko, mahilig daw sa maalat. Bago siya mag-upload, sir, okay naman po yung medical niya. Lahat po, okay po yun. Nalilipasan po siya, sir, kasi pumapasok siya ng 1 p.m. So, nagigising siya mga 11 a.m. Tapos, umuwi siya ng mga alas 3 na madaling araw. Yun po, alam ko yun po yung ano niya, yung routine niya. Pinapauwi ko na siya, sir. Sabi ko, after surgery, umuwi na siya. Sabi niya, hindi pwede. Pag umaling daw siya, mag-stay pa siya ng 1 year para matapos yung bahay niya. Ulit-ulit ko siyang sinasabihan, sir. Pero ang sabi niya, sinusulit niya daw kasi may edad na nga po siya. Before po ito lumuwas ng ibang bansa, ano po yung trabaho niya dito sa Pilipinas? Yes po. Massage therapist din po siya. Yun talaga.
Yun talaga yung... Sexologist po siya. Sa ngayon, ma'am, maayos bang inaasikaso ngayon ng kanyang employer itong pagpapauwi sa labi ng iyong nanay? Yun nga po, sir, ang problema namin kasi sabi niya, kasi sir, ang nangyari, sir, nag-abroad siya noong 2019. Ang contract niya is for caregiver. Opo. Nag-caregiver din kasi siya, plus massage therapist ng mga in-check dito sa Trabaho City, mga politiko, ganun po. Tapos, nag-apply siya doon sa agency, the caregiver. Kaso pagdating po doon nag-start po siya sa Daman, Saudi. Yun po yung naalala ko, Daman. Tapos nag-start siya doon, kaso yung mga naging employer niya, sir, nagka-problema siya. Pagdating doon, ang naging trabaho niya, sir, is, yung una niyang reklamo, hindi siya pinapakain ng amo niya. Kinukulong siya sa kwarto. Nagsumbong siya sa agency, tinulungan naman siya ng agency, nag-transfer naman siya sa bagong amo. Ang problema niya doon sa sunod na amo is, hindi pala siya caregiver, all around pala siya. Opo. Yun po yung nangyari. So, ang history... Hanggang nag-COVID, sir, kasi... Opo. So, ibig sabihin, nakadalawa siyang employer bago siya mapunta dito sa kanyang trabaho na kanyang massage tinagalan. therapist po. Opo. Tapos, sir, nag-COVID kasi that time. Nung nag-COVID, di walang mabigay na employer si foreign agency na partner. Opo. Nag-apply si mama yata. Tapos natanggap siya sa isang spa na yung mga Pinoy din. Doon na po niya tinuloy yung work niya. Pero I think may alam naman po ng agency yun. Sa 6 niyang taon na pagtatrabaho, sa 6 na taon na pagtatrabaho niya doon sa Jeddah, Opo. nakauwi ba siya kahit upang magbakasyon dito sa Pilipinas? Hindi, sir. Hindi po siya nakauwi kasi nagka-problema siya doon sa naging employer niya doon sa massage spa. Sa ngayon, ma'am, nasa na po itong bangkay ng nanay mo? King Fahad General Hospital pa po until now. Nasa morgue, naka-frozen na po. Opo, pang ilang araw na, ma'am, ngayon? 12 days. 12 days na. Ano daw yung mga reason kung bakit hindi pa ito na naipapauwi, itong bangkay ng nanay mo? Yes po. Ang nangyari kasi, sir, nung namatay siya June 6, holiday, di Friday yun. Tapos nalaman ko pa from agency niya na 1 week holiday daw, sir, last week. Opo. So nalakad lang talaga siya. Ngayon na linggo. Pero hindi ko pa po alam kung anong status kasi parang hindi pa po umuusad. Opo. Ano daw sabi ng agency niya, ma'am? Sabi ng agency niya, si Sir John Marie, yun po lang yung tawag ng tawag sa akin. Sabi niya, tinatawagan niya daw yung Manila at Jeddah. Ang sinasabi, 30 to 45 days yung process. Tinatry daw nilang tawagan, hindi daw sinasagot. Naintindihan ko naman po si Sir John Marie. Napaka-bait po ng agency nila. Talagang inalagaan si Mama. Gusto niya lang mangyari ngayon ay masiguradong makakauwi na ito ng Pilipinas, itong nanay niyo. Gusto po namin may uwi, sir. Tapos, pati yun po, may uwi ng as soon as possible po kasi naka-frozen doon. Baka pagdating dito, hindi na namin makita. Kasi hindi namin nakita namin siya, pero hindi namin nakita yung last few hours to few days na. 6 views kasi siya doon. Ito bang nangyari sa nanay mo, ma'am, na ipaabot niyo na po ba sa inyong mga kapamilya? Yes po, nag-post nga po ako, delay na kasi parang umaasa pa po kami na tumawag siya. June 8 ko po siya na-post. Sige, kahapon, i-forward namin ang request for assistance ng ako dito sa Bacoor mismo sa ating Migrant Workers Office sa Jeddah. So, nagbigay naman sila ng feedback sa atin at ang sabi na around May 27, 2025, humingi ng tulong si Madam Teresita Torres sa ating OWA sa Jeddah for medical and financial assistance para ma-cover yung surgery niya sa King Fahad Hospital na umaabot around 18,000 Saudi Riyal. Ngayon, na-refer naman siya sa hospital at nagbigay ng assistance ng ating opisina sa Jeddah. Around June 2 to 2025, nagpasalamat pa nga si Madam Teresita para sa tulong na natanggap niya. Unfortunately, nagkaroon yata ng komplikasyon at yun nga po naging cause ng pagkasawi ng ating OFW. Kailangan na po ngayon ng ating Migrant Workers Office papauwiin talaga na sa lalong madaling panahon
ang mga labi ni OFW Torres, as soon as makareceive sila ng mga documentary requirements. Mula sa inyong opisina, ma'am, mapapadali na po itong pag-uwi, itong bangkay ng nanay ni Liza. Kasi nung ito pong report actually ng ating Migrant Workers Office, June 10 po ito, nakikipag-coordinate sila sa mga kaibigan pa ni OFW Teresita para makuha po yung contact numbers ng pamilya niya dito sa Pilipinas. Opo. So maganda po ng tama po at iparating niyo po sa amin itong request for assistance ito. Naihatid po namin sa kanila yung contact number po ng kanyang anak. Miss Liza, wag po kayo mag-alala. Ginagawa po ng ating gobyerno dito po sa Department of Migrant Workers, kasama po ang Migrant Workers Office at OWA sa Jeddah para po sa agarang pagpapauwi ng inyong nanay. Tatawagan po kayo, hintay lang po ng tawag ng OWA. Hihingi po sila ng mga ilang dokumento. Kapag na po na sinabi ko sa inyo, yung isa po doon, yung Senomar at saka birth certificate para po maipasis po agad at mapauwi po ang inyong nanay sa lalong madaling panahon. Sa ating mga OFW, sa mga pamilya po ng OFW, ang aming lang po mensahe, huwag po kayong mag-alinlangan na lumapit po sa aming opisina. Actually, yung magpaparipat po, napakasimple lang po. Isang email lang po kami, repat@bmw.gov.ph. Email po yan. Covered na po lahat po ng ating mga opisina sa buong Pilipinas at saka po sa buong mundo kung nasaan yung Migrant Workers Office natin. So, simple lang po ang proseso. Salamat po kasi po talaga nasa mataas na yung malaman lang talaga ng tumampong mas nasa taas po. Malang tutulong na po. Kasi pag gano'n po, ibig sabihin, uusa na po siya. Nakaka-depress po kasi mag-antay. Pero salamat po kasi may update na kahit papaan. Sa lalong madaling panahon ay mag-update sa'yo in case po na meron ng pag-usad at makakauwi na itong nanay mo. Liza, asahan nyo pong nakantabay aming staff sa kasong ito hanggang sa makauwi ang mga labi ng iyong nanay. May staff kami sa NCR na alalay sa inyo at maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program, Liza. Apo, tatagan nyo lang ang iyong loob hanggang sa magandang balita ng makakauwi na itong nanay mo dito sa Pilipinas. Opo, sir.